Welcome back mga ka-studio to another video for today's episode po. Kakain ako ng adubong nabiyaan or adubong sunog. Everything ituman, adubuhan mo. Ngayon tayo mga ka-studio, pray muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara! Sus. Ibahaw. Ito mo yan, buha mo. Kaon mo na po. Hindi pa sunog na sila mo. Ibabaw lang. Nalakasan yung apoy. Lamig ka pa lang. Bahal ko yung basta adobo. Walo niya, bunga mo. Adobong nabiyaan mo. Nagtagpo pero hindi tinadhana na adobo. Nga mag-ilabay niya. No? Makaon niya po ni. Sudan Japon. Pero hindi siya mapait pa. Hindi naman pait. Yung itsura lang talaga, no? Buti na abutan pang kuan. Makain pa ba?
Hapit na sunog mo. Hapit pa di ay. Mm. Muntik na pala. So, gahi nila. Gahi ba? Nag-dry na. Kung wa pa ni mahaon, patay. Mura na nagbato. Okay na din si Kwan, no? Ito mas. Gahi ka, sapo, no? Pero madagi mo na. Bintahan na lang eh. Kaya sabay sudan. Yun mga sir, simple kainan lang po to. Maraming salamat sa panonood sa episode na to. Bawi tayo sa sunod na next time. Bye-bye!